Hi! It's iNovemberain and today, not tonight pala. So, ngayong gabing to, isi-share ko sa inyo kung paano ko to alisin yung makeup na to and then kung anong mga product ang ginagamit ko. So mga day, this is super duper easy at kung paano ko to i-dissolve ng walang kahirap-hirap. So, let's go! So, una, kailangan natin ng ganito para hatakin yung buhok natin papunta doon. Papunta doon. So, let's go to the bathroom. So, i-dissolve ko siya using this. And, first of all, kailangan ko ng toilet paper. And, konting patas ng ganito. Ano to kadami? So, this is CeraVe Hydrating Facial Cleanser. Maganda talaga to siya, day. But, maganda din to siya pang-dissolve ng makeup. Kasi meron tayong eyeliner na ganyan. So, kailangan ko siyang i-wipe ng ganito. Kasi nakuha na siya agad. And sa kabila naman. So, mas mabilis siyang ma-dissolve mga day. Pag merong ganito. So, di ba wala na siya? And dito, i-dissolve natin yun. Sobrang ano na siya, wala siyang bakas ng wing eyeliner na nilagay ko. Dahil mostly pag naglilinis ako ng mukha, nag-iiwan siya ng maraming bakas, and ito na siya. Sobrang dali niya lang. So, itong CeraVe Hydrating Facial Cleanser, hindi lang to siya pang cleanser lang din kasi nakakatulong din siya pang dissolve ng makeup. So, mas maganda talaga siya mga day, no? So, pagkatapos kong gumamit ng CeraVe, gagamit na naman ako ng isang product para mag-double cleanse tayo mga day. Saglit lang. So mga day, tapos na tayong mag-dissolve ng makeup, mag-cleanse. Tapos, so meron pa akong peklat sa tagyawat ko. So ganyan lang siya mga day. So hindi talaga ako nagro-rub ng gano'n ng mukha. So pat lang, ganito hanggang sa matuyo siya. And then mag-move on tayo sa next step kung anong gagawin natin para ma-maintain ang ating saradong pores. Let's go! So mga day, we are back and this is gonna be the last and final step. So no, magdo-double cleanse tayo mga day using this micellar cleansing water. So pwede mo rin na siyang ipang-remove ng makeup, but mas gusto kong i-dissolve yung makeup ko using the CeraVe kasi maganda siya. So, gamitin natin to. Meron tayong bulak na tinatawag nilang kuton. Basta sa Pilipino, bulak. So, sa Bisaya, gapas. So, ito yung gamitin natin. And, ang tawag dito ay double cleanse. So, nag-cleanse na ako kanina. Mag-cleanse pa rin ako hanggang ngayon. And ganito siya. Alisin ko yung mga natira-tirang mga residue dyan. Kasi hindi maiiwasan mga day. Meron talaga yan. Yan, like this. And, di ba? Medyo may ano pa siya. May kulay pa siya. Ibig sabihin, hindi pa talaga siya 100% na natatanggal. So,
we're gonna do this para manatiling sarado yung ating yung ating pores. And like that. Kasi pag malinis na yung mukha mo, hindi na yan siya may kulay. So, antayin lang nating matuyo. Tuyuin natin. So mga day, maganda talaga to siya, promise. And I recommend this product for double cleansing. At murang-mura lang to siya. Abot kaya ng bulsa. So, and next and last step, I am gonna use this Revitalift Bright Reveal. Meron na to siyang 4% of glycolic acid, plus meron na rin to siyang moisturizer, at ginagamit lang to siya sa gabi kasi meron siyang glycolic acid. Mas maganda gamitin ang mga AHA, BHA sa gabi mga day para manatiling maganda sa kabila ng kahirapan. So like this. So kita nyo to. So, yung crystal dyan ay yan na yung yung glycolic, and yung puti ay moisturizer. So, it's a combination of two. So, ganyan. Bring mo siya sa may neck mo para maganda rin yung neck mo. Tapos yung dito mo, kasi natatamaan to sa araw pag umaga. So ganyan lang siya mga day. And then dito. So tapos na siya. Alisin na natin to. Pwede na tayong magsuklay, wala na tayong kilay. So yung kilay ko ay tubong-tubo na siya, pero hindi pa talaga siya pantay. So, di ba? So, ayun lang mga guys. Super easy step para sa skincare routine na ginagawa ko. And because I am using this Revitalift, ito, hanggang maubos to, saka ako gagamit ng bago kong product na paparating pa lang na in-order ko sa Ulta, na darating siya next week. And I'm so excited to share this with you kasi maganda talaga yun. So ito siya, at sobrang ganda talaga nito na pang low budget na product. So, ayun lang. And one last step bago natin makalimutan. So, shout out kay Isay Basalo kasi tinuruan niya ako na ang castor oil ay nagpapatubo ng kilay. So, kukuha lang tayo ng konting Q-tips and then ipapatak natin siya dito or ganyan. And ipapahid natin siya sa aking kilay kasi nakakatubo daw to siya ng kilay. So, maganda daw yung castor oil. So, naniniwala naman ako sa kanila dahil sinubukan na yata nila to. So, ganyan yung castor oil. So additional na lang to sa sa skincare routine ko kasi gusto ko talagang patubuin yung kilay ko. At yun lang mga day, and I hope you like this video. So I hope you like this video at meron kayong natutunan sa video nito na madali lang talaga yung routine na ginagawa ko. Ginagawa ko siya. Ang tawag ko kasi doon is double cleanse. Nag-cleanse na ako nung muna and then nag-cleanse na naman ako using this one para mapanatili kong para mapanatili kong maliliit yung pores ng balat ko. So I am using this and this is really good. So kung ako sa inyo, bumili kayo ng ganito. And ayun lang. Once again, this is iNovemberain, ang laging nagpapaalala sa inyo na manatiling maganda sa kabila ng kahirapan. Thank you. Bye.